po, tatransform ko ang aking kapatid into Marian Rivera. Ito sir. Feeling lang namin. Magmumukha siyang Marian Rivera. So, ngayon start tayo ng primer. So, antayin na natin mag-set ang kanyang primer for 5 to 10 minutes. Nagluluto tayo, tapos pakuluan na natin na yung So, gagawin namin foundation is itong Maybelline Fit na 120. Ginagawa mo! Tapos, gagamit naman tayo ng Nyx for the concealer. And also for the highlights na rin. Tapos, go-contour tayo. Tapos, ang gagamitin natin na pang-bake for this look is itong Coty Airspun. Ang gagamitin naman natin for eyebrow is itong Anastasia Beverly Hills na chocolate. Tapos na yung eyebrow niya. Tapos, gagamit tayo ng eyeshadow na medyo may pinkish tone. Since yun nga, kasi yun lagi niyang ginagamit for her eyeshadow, yung mga medyo pinkish. Gagamit tayo ng Huda Beauty palette. Yung new edition nila. Tapos, naglalagay tayo ng medyo shimmery dito. Nating eyeliner naman for her is itong Maybelline Dramatic Eyeliner. Diba? Tapos, iaan na lang natin to. I-smudge lang natin for a natural look. Since meron na siyang malagong eyelashes, lagyan ko ng mascara, tapos maglalagyan ako ng half na eyelashes kaputol sa dulo. Tapos, maglalagay tayo ng eyeshadow sa lower lash line. So, yun pa rin, gagamitin pa rin natin yung same color nun, pero very thin lang. Maglalagay tayo ng beige eyeliner sa waterline. Mukha na ba si Marian Rivera? So, tanggalin na natin ang ating pagkaka-bake. Tapos, sa contour naman, ito pa rin gagamitin natin. Itong Contour by Ever Belena. So, Ginagawa tayo ng angle brush. Ang highlights naman gagamitin natin is itong Anastasia Amrezy. Tapos, yun na yung blusher. Gagamitin natin is itong hindi ko lang po ng tawag dito sa blusher. Tapos, lip gloss. Ayan. So, kukulit ko muna yung buhok niya at babalik na naman kami.